The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tawag ko Ramis mo po ba ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon at live na live tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. At live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City at live pa rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA For the Box. Umpisahan na natin ang ating tabang ora mismo. Ito mga kaaksyon nitong nakaraang Disyembre, 2 araw lamang matapos ang Pasko. 11 taong gulang na batang lalaki ang sinugod at sinapok ng isang nanay. Ang dahilan ay natamaan daw ng pelit ang anak nitong 9 na taong gulang. Ang panunugod at pananakit nito sa bata nakuha sa CCTV. Panoorin natin ito. Para sa mga akin mo, sirin mo kumahap. Natay nga niya, pipilit ka na sa akin ko, Greek ka. Ang akin mo, wala mga disiplina. Dakulin ang pipilit ka na niya, sa akin ko pipilit ka na. So ayun, kasama natin ngayon si Nanay Bernadette Rotobio, ang ina ng 11 years old na batang lalaki. Magandang hapon sa iyo, Nanay Bernadette. Magandang hapon din, sir. Okay, kamusta ang kalagayan ng iyong anak na? May trauma po. Dahil sa ginawa niya. Hmm. Kasi nung time nun, sir, wala po ako sa bahay. Nasa kapatid po. Sa kapatid po ako, nag-extra na sa parlor. Ngayon may nag-chat sa akin na Tita, umuwi ka dito kasi si Amar. Sabi ko, bakit? Nagmamanicure ako. Umuwi ka kasi si Amar, sinakta ng babae, yung matanda. Tinapos ko lang yung manicure. Tapos umuwi na ako. Tapos, umuwi ako sa bahay, nanak ko si Amar. Sabi ko, sino nag-ano sa'yo? Nagsapak. Tinuro ako sa bahay niya. Pagpunta ko sa bahay niya, tinanong ko siya, may video nga. Tinanong ko siya, siya pa ang matapang. Ang ano ko lang sa kanya, bakit hindi siya sa akin pasensya ka na kung nasaktan ko lang yung anak mo. Yun lang iniintay ko sa kanya, kaso nga siya matapang talaga. Okay. Kaya gusto kong O nga, Nay, kita sa CCTV yung pangyayari. Nung mga oras na yun, Nay, magkalaro ba itong anak niyo at anak niya nung... Opo, makikita sa sa CCTV na yung anak niya naglalaro ng bola. Ngayon yung anak ko din nagawak din ng bola ng anak niya. Tapos mamaya nag-ayos naman ng pellet gun. Okay. Pag-ayos ng pellet gun, yung chister ang naghawak ng pellet gun. Natamaan yung anak niya. Tapos yung anak niya nagbobola. Pag yung anak ko nakatalikod sa kanya, doon nakaharap. Yung anak niya dito naga-basketball.
natamaan na yung anak niya, ni Chester. Uminikot naman siya. Yung anak ko nakaharap doon. Hindi naman siguro sinasadya ng anak ko na mabaril yung anak niya. Doon po nag-ampus. Yan nga sa CCTV. Yun. Yun yung bata. Yung anak niyo, ma'am, yung naka-white? Nakapula. Nakapula. Yung anak niya yung naka-white. Yung nakatayo. Ayun. Naglalaro sa basketball court. Sa Imperial Court yan naman, Opo. ma'am. Yun. Tamaan. Magkalaro ba sila nung mga oras na yun, ma'am? Opo, naglalaro sila kasi yung sa CCTV, nakita ko, yung bola ng anak niya, hinawakan ng anak kasi nag-basketball sila. Nung mga oras na yun, ma'am, bakit may dalang pellet gun yung Siguro, may nakuha silang mga sirang mga pellet gun, inayos nila. Pero itong anak mo ba, ma'am, pinapayagan mo ba talagang gumamit ng pellet gun? Hindi po, sir. Okay, so first time na gumamit yung anak mo ng pellet Hindi gun? naman, sir, first time na gumamit nun. So, hindi sa kanya yung pellet gun, ma'am? Hindi, kasi may nakuha lang yun, sir. Okay, so napulot lang talaga ng anak Inayos mo? lang Yun nila. yung kwento sa'yo, ma'am, ng anak mo? Oo. Okay. Kasi hindi ko naman sila binilihan ng baril. Okay, dahil sa pangyaring yan, ma'am, ano po yung gusto mong mangyari ngayon? Ano, gusto ko siyang managot. Okay. Okay, para mabigyang linaw ang pangyari, personal ding umarap ngayon si Rowena Moraliano, ang ina ng 9 na taong gulang na natamaan ng pellet. Magandang hapon sa iyo, Ma'am Rowena. Good afternoon. Okay. Ma'am, kitang-kita sa CCTV itong pagsugod mo sa anak ni Bernadette. At sa video, ang pananakit mo sa bata. Bakit mo ito nagawa, Nay? Shock po kasi ako. Pagdating ng anak ko sa bahay, umiiyak siya. Tapos sabi ko, bakit anong nangyari sa'yo? Tapos bilang nanay, pinakita niyo sa akin pilit ganan dito. Saan, ma'am, na Dito tamaan siya? banda. Sa may tagiliran? Oo, talagang mapula siya tapos talaga. Hindi naman masyadong sabihin natin na grabe. Pero sabi ko, bakit inaway mo ba? Or may nangyari ba sa inyo? Bakit ka pipilit? Wala man nga ako, mama, ginagawa. Nagbabasketball lang po ako, mama. Tapos sabi niya sa akin, ayon sa kwento ng anak ko, wala naman ako doon sa aktual. Sabi niya sa akin ng anak ko, inano daw siya ng 2 bata, kumbaga nagkampihan, napilit ganin siya. Yun ang kwento sa akin. Di sobrang siya ko, pag mama, kasi siyempre mahal mo yung anak mo. Tapos sabi ko, sige, puntahan natin. Tapos pagpunta namin doon, kasama ko ba yung anak ko, pinuntahan namin doon sa kasama ang anak ko. Sabi ko, sino nagpilit gan sa'yo dyan? Tapos tinuro ng anak ko yung 2 bata. Tapos pagkaturo ng anak ko, pinuntahan ko yung 2 bata. Sabi ko, sino nagpilit gan sa inyo? Kayo ba? Hindi pa umamin yung bata, nagsisinungaling. Tapos sabi ko, bakit niyo yung pinipilit gan na anak ko? Hindi naman sa inyo nakakaano. Tapos, yung 2 bata, todo deny. So, sobrang shock ko, nabigla din ako. So, ibig sabihin, Nay, pinagkaisa nitong anak mo, base yan sa sumbong ng anak mo? Opo. Okay. Doon ay sa pangyayari, hindi mo lamang ba, kumbaga, imbes na yung nanay ng bumaril sa anak, yung kinausap mo? First time ko po kasi ma-encounter, di ako lumalabas dun sa bahay. First time ko ma-encounter, di ko po talaga siya kilala na siya yung nanay ng bata. Wala ako dun kilala sa totoo lang sa Rizal. Kasi lagi ako nasa loob ng bahay. Wala ka ba nay na nakausap doon para hanapin yung nanay? Wala, lahat dun kasi mga bata, lahat dun, mga edad, mga grade 10, ganun. Tapos mga batang ganun. So hindi kilala yung nanay ng bumaril? Opo, di ko talaga siya kilala. First time kami nagka-encounter ni Madam. Kasi kita sa video, yung pasugod ka na eh. Parang planado mo talaga Hindi ko po yung planado, promise. Wala akong intention na ganun. Na-shock lang talaga ako, sa totoo lang. So, kumbaga, parang disiplina bilang nanay. Na-disiplina ko yung anak niya. Na hindi ko talaga sinasadya. Kaya, nagpapaumanin ako sa iyo, Madam, kung naganon ko yung anak mo. Kasi, mahal natin kasi pare yung anak natin. Kaya ganun nangyari din sa akin. Na-shock ako bilang mama. Kasi ayaw ko talaga sa totoo lang yung sinasaktan yung anak ko na pilit ganin na hindi naman siya ang nag-una na nakipag-away. Pero kung yung anak ko yung unang nakipag-away na pinilit gan, hindi ako nung gagawa ng ganun. Pero base naman sa kwento ni Nanay Bernadette,
Parang ikaw daw yung lumalabas na matapang pa nung pag-usap nyo. Hindi po ako rin matapang, sir. Ang nangyari kasi noon, nasa loob ako ng bahay, magluluto pa ako noon. Tapos, sumugod siya, ang dami niyang kasamang bata. Tapos, sinasabi niya sa mga bata, baliw daw ako. Ako daw, sabi niya, baliw nga. Di ako sa niya, kumbaga, yung utak ko, di na divert agad na maghingi sa kanya ng pasensya kasi nabigla din ako sa pagsugod niya. Saan pala nga tumama yung penit Dito, sa... naano kasi ako, Kamusta na yung wala na ngayon. Pero, naano lang kasi ako kung baka natamaan sa mata yung anak ko o sa may ulo din, o di ba? Hindi natin alam yung mangyayari. Kaya, na-shock talaga ako. So, aminado ka man na Oo. yung pagkakasala mo na nasapok mo yung anak mo. Oo. Kasi minsan baga, dala ng emosyon. Di ko na siguro naisip na hindi ko yun anak, na hindi ko yun dapat ganunin. Aminado ako doon na ano ko talaga. Kamusta na ngayon yung anak nyo, Nay? Nag-school din. Yung tama niya, ma'am, okay na Wala daw? na, okay na. Kasi medyo chubby naman siya. Okay. Pero nung ano talaga, grabe din. Di ko na Pagkakapula. naisipan nga kasi di ko naman alam na ma-issue kaming ganitong dalawa. Okay. So ngayon, ma'am, ano pong yung gusto mong sabihin kay Nanay Bernadette? Madam Bernadette, ano po, umingi ako sa inyo ng pasensya na ganun ko yung anak mo. Alam ko mahal mo yung anak mo kasi anak mo siya. Sorry na kasi nabigla lang talaga ako. Pasensya na. Kasi yung anak ko, ni minsan kasi disiplinado ko talaga yun. Ayaw ko yung nakikipag-away, tapos ayaw ko yung nanguuna ng away. Gusto ko, kung bago yung mag-basketball, sinasabihan ko muna yun na, ganito lang gawin mo, ganyan. Uwi ka dito sa bahay, pagkatapos mag-basketball, huwag kang mag-away. Tapos, syempre, first time kong mabuli yung anak kong gano'n na, mapilit gan kasi. Kaya, kumbaga, napa-react ako ng gano'n. Kasi mahal na mahal ko din kasi yung anak ko, di ba po? Okay. Nanay, ano po yung magiging sagot niyo, Nay? Pero po, madam, yung sinabi mo sa akin na di ko dinidisiplina ang anak ko, huwag kang magsabi nun. Opo, pasensya na sa gano'n na bagay kasi yun nga, yung first encounter pa lang natin, di ko naman kilala yung pagkatao mo. Di ba nagpunta ako sa bahay mo? Oo nga. Maayos ako nagpunta sa bahay mo. Hindi. Maayos ako, may video ako. Maayos ako Ang nagpunta dami sa mong bahay. kaibahan duman sa... Kaya nga, kasi sinamahan ako ng mga bata. Tinuro sa akin kung sino ang... Di kasi ako sanay po, madam, nang pinupunta na ako ng maraming tao talaga doon sa bahay. Ikaw nga, yung anak mo, sinaktan ng bata. Sa pakiramdam mo yun, ha? Sinaktan yung anak mo ng bata. Sa akin, ano daw, Vice versa naman tayo, madam, di ba? Napilit ganyan naman yung anak ko. Ay, yan ang anong gusto mo. Na yung Yun nga, para sa akin nga, gusto ko lang makipag-cooperate kasi ayaw ko na nga. Kanina, hindi pa tayo pupunta dito. Sa barangay pa lang, si mama mo dinuro-duro na yung anak ko. Hindi man daw Ang mama yan. mo. Hindi ko po yun alam. Wala man ako doon. Nandun si Kagawad, yung sekretary. Dinuro-duro ng nanay mo. Yan, yung anak mo, ganyan. Hindi man yun magaganon si mama. Hindi ko lang po nakita Tapos kasi sabi pa ng mama mo, wala ka daw kasi busy ka. Nagatid ako ng anak ko sa school kasi sa Ibalong nag-aaral. Tapos yung pag-uwi namin 9:50. galing barangay hall, Oo nga, nakasalubong namin kakarating ikaw. ko pa lang nun po. Okay, sandali lang, Nay. Nung matapos yung insidente, nagpa-barangay na po ba kayo? Ako po, niyaya ko po siya. Sabi ko, tara, punta tayo sa barangay. Ang sabi niya sa akin, papuntahin mo dito, kapitan mo. Parang Matapang siya, papuntahin mo dito, kapitan mo. Kahit sino pang kapuntahin mo dito, hindi ako natatakot. May video. Hindi ako nagsabi po. May video. Ang sabi ko lang, magpunta ka na kay Kapitan. May video. Bakit ganun naman yung sinabi nung na Kasi nga, pumunta ka dito sa bahay namin? ako sa kanya, bigla siyang sugod. Di ba po? Parang sinugod ka sa bahay niyo mismo. Oo. Ano yung pagkakasabi mo naman, Nay? Tara, pumunta ka sa... Sinabihan ko siya, tara, punta tayo. Ano pagkakasabi mo na, Nay? Sabi ko, tara, punta tayo sa barangay, magpa-blatter ka din. Anong yung response mo naman? Hindi man ako nagpa-blatter nung araw na yun kasi nagluluto ako ng macaroni soup. Baka wala akong kasama sa bahay, mag-isa lang ako. Hindi man ako sa kanya sumama. Tapos pinaalis ko na lang siya. Sabi ko, sige na, lumayas ka na, pumunta ka na kay Kapitan. Yun lang naman sinabi ko sa'yo. Parang lumalabas na, hindi na to normal na away na bata kasi nakisali na kayong dalawa sa... Hindi, ma'am. Ayan. Nung pumunta ako sa kanila, sir, may naon ako. Hindi ako yung
may nauna. Gusto kong madinig sa kanya na, te, pasensya na kung nasaktan ko yung anak mo. So, parang gusto mo marinig na magpasensya siya. Yung ginawa naman ng anak mo sa anak niya, ma'am. Gusto ko rin siya magpasensya. Okay. Kasi alam ko naman may kasalanan ng anak ko. Okay, naintindihan mo ba ito, ma'am? Rowena, yung sinabi niya? Opo. Okay. Opo. Nangumingi ako pa siya. Sorry na sa nagawa ko din. Kasi first time ko talaga maka-encounter na yung anak ko na gano'n. First time ko talaga yun nagawa sa buong buhay ko. Kasi talagang sa bahay lang talaga ako. Hindi ako nakikipag-socialize sa mga nanay na nakipagmaritisan. Tapos di ako sanay ng sinusugod kasi nga, lagi lang ako nasa bahay tapos nasa tindahan namin. Mag-asikaso lang ng anak, ng namin, business. Yun lang ang gawa ko. Di ako sanay yung dyan sa labas-labas magipagkwentuhan. So yan, Nanay Bernadette, narinig niyo yung pag-sorry niya. Ano po yung talagang gusto ninyong mangyari na... Gusto ko siya Ano po? yung ginawa niya sa anak ko. Mapagbayaran. Okay. Para sa maaring legal na aksyon, nasa kabilang linya ng telepono natin ngayon si Police Brigadier General Andre Dizon, ang Regional Director ng Philippine National Police Region 5. Magandang hapon po sa inyo, RD. Good afternoon, RD. Yes, good afternoon po. Opo, sir, si Nomar Corporal po ito ng Tabang Ora mismo. Opo, good afternoon, sir naman. Okay. Sir, nandito ngayon sa aming studio itong sila Nanay Bernadette at Nanay Rowena. Matapos sugurin ni Rowena ang anak ni Nanay Bernadette at sapukin sa ulo dahil nalaman umano nito na tinamaan ng pellet gun ng kanyang anak. Sa ganitong sitwasyon, RD, tama bang sugurin at sakta ng isang magulang ang sinong batang mananakit sa kanyang anak? Sa ganung sitwasyon po, Sir Norman, mali po yun. Pero sa naririnig ko naman po na apologetic si Nanay yung nanakit, baka maniwala din at pagbigyan din siya ni Nanay Esther po. Okay, sa sitwasyong ito, kuha sa CCTV, RD, itong ginawang panunugat at pananakit ni Rowena sa anak ni Bernadette, ano po ang maaring kaharapin ni Rowena sa ginawa niya? May kwan po tayo, sir. May batas na nakaka-cover dyan, yung Republic Act 9 number 7610, yung an act providing for a stronger deterrence and special protection against child abuse. Dahil 11 years old pa po yan, considered as child pa po yan. At bawal po yung imaltrato siya. So yung akto po na yun ay may violation sa batas ang ginawa. Kaya sana magkapatawaran sila para hindi na lumaki. Nay, Rowena, narinig nyo si RD, talagang mabigat pala itong ginawa nyo sa bata. Yung sa side po ng anak ko, di ba po, awak-awak niya pa nga yung tiyan niya. Nauna lang po kasi siya sa akin. Hindi ko naman kasi alam na palaki niya yung issue. Pero sabi ni RD, sana magpatawaran daw kayo. Kasi, sir, ang ano niya sa akin, parang matapang talaga siya. Hindi man ako matapang sa'yo. Kahit Akala dyan mo pa lang lang, yun siguro. Impression mo lang yun sa akin kasi ang hindi mo ako niya sa akin, kilala. taas baba. Isip mo lang yun. Impression lang niya yun sa akin kasi di naman niya kilala ang pagkatao ko. Okay, lalaki talagang issue, ma'am, dahil sa sinapok mo yung ulo ng bata. Ganito man lang ba kasi? Di man naaabot sa CCTV. Nung pagsapok, ma'am, kamusta yung ulo ng... Nagkabukol siya, sir. Wala man, di ko man yun sa At saka ulo sir, talaga. nilagnat po siya. Di man talaga yun sa ulo ko natamaan. Tas, may po, sir, mamaya po, sir, makukuha na namin yung medical. Siya kasi, Nagpa-medical po kami. Nagpa-medical kasi siya. Yung anak ko, di ko naman pinamedical kasi ayaw ko naman nga palaki ng issue. Di ko alam talaga sa kanya kung bakit pinapalaki niya pa ang issue. Gusto ko lang magkasundo na sana kami. Ganun po. Kaya hindi naman ako, wala naman ako, di ko mga alam na video niya pa ako dun sa bahay. Di ko alam, wala akong alam na ginawa niya yung lahat. Kumbaga, pinaghandaan Pero alam mo niya. naman kahit balik-balik ta rin yung kwento, talagang may pagkakamali ko doon. Alam mo may yun, ma'am. pagkakamali ako. Kaya nga umingi ako ng dispensa, sorry. Pero yung anak ko, di ba, nadihado din naman. Porkit bata yung gumawa pala, yung absuelto na. Kasi mabigat to kasi ikaw yung gumante para sa anak niyo, ma'am.
Actually, di naman yung ganti kasi may anak din ako, nasasapokin kung malakas yung anak mo. Parang nadisiplina ko lang naman konti yung anak mo. Sana wag ka sa akin yung magalit ng sobra. Kasi So- parang nanay lang naman yung nadisiplina. Kasi yung naisip mo ng pagganti, yung sapukin yung bata na gumawa sa... Hindi man, na-shock nga ako. Di ko naman talaga sinasadya yun na mangyari yun. Na bagay na yun. Alam mo ba, Nay, na wala kang karapatan na ikaw yung magdisiplina sa anak mo? Wala man din karapatan yung anak niyang ipilit din yung anak ko. Mhm. Okay. So, RD, narinig niyo po yung usapan ng dalawa. Ano po yung... Opo, Sir Roman, narinig ko po at naway, yun nga, magkapatawaran sila kasi mahirap na yung umabot pa yan sa husgado kasi pareha sila maabala dyan at wala namang masama kung magbigayan po. Klaruin lang natin, Nanay Rowena, iba ang issue ng away bata sa isang magulang na sumali sa away na sa mismong kayo nanakit sa bata. Opo. Ano ko po yun? Admitted ako. Pero, yun nga, nagsusorry na ako. Pasensya ka na, Madam Bernadette, kung nagawa ko yun sa anak mo. Kumbaga, na-shock lang ako bilang nanay kasi first na nangyari yun sa anak ko. Di na mapilit na wala siyang ginagawa. Wala siyang historic pati sa school na nakikipag-away siya. Talagang matino ang anak ko. Okay, hindi ba pumasok sa iyo na hindi naman sinadya talaga na mabaril yung anak mo? Di, nagsumbong kasi yung anak ko. Ang sabi niya, pinagtulungan siya ng dalawang bata. Kaya, kumbaga, Nakuin ka rin. yung emosyon ko Yung emosyon mo. tumaas. Yun Okay. lang po. Kaya sorry, pasensya na kung... Sir, Okay. Sige, ma'am. kasama ko po yung isang nagrereklamo, yung guardian ng ni Chester. Dalawa po sila kasi, sir. Dalawa. Dalawang bata. Okay. RD, balikan po kita. Ano po yung proseso, maring asahan ngayon na proseso nila Nanay Bernadette? Si Nanay Bernadette, kung hindi niya po mapatawad si Nanay Rowena, maaari po siyang dumulog sa police station para ipamedical yung at kung ng statement sir? po, pati Lugi yung man ako complaint kasi, nila. ano? At pag ito ay nabuo, pwede pong isampa sa piskalya para doon sa kaukulang kaso po, sir. Okay na po, sir. Nagpa-medical po kami. O RD, nagpa-medical na daw po Tas si galing na Nanay po, Bernadette. galing na po kami nung 27 nung nangyari galing na po kami sa police station. Okay. Opo, pwede po. Kasi ito si Nanay din, Wala man kasi ako bala. Lugi man ako sa kanya kasi totoo man napipilit din yung anak ko. Wala lang ako talagang katulad niya na yung pala ganun ang gagawin niya sa akin. Kumaga hindi ako handa. kasi lugi Paano talaga naman? kayo, ma'am, kasi away talaga yun ng mga bata. Tapos, na-trigger dahil sa sumbong ng anak mo. Kaya nga, ang admitted naman ako. Siya naman ngayon ang porket may mga ebidensya sa akin. Inapilit din naman ng anak ko. Anong pinapalabas mo, madam, sa akin? Okay. RD, para sa kalaman nila Nanay Bernadette at Nanay Rowena, kailangan pa po ba itong dumaan sa barangay bago mangyari sa pagsampa ng kaso? Kung nanaisin nila, pwede pong barangay para ang barangay po kasi, Sir Norman, more on amicable settlement, yung mediation, para maayos sila. Pero kung hindi na po nila mapagkakasunduan yan, pwede po silang dumiretso na sa husgado po, sa police. So, ayun. Para na rin po sa kaalaman ng ating mga magulang, ano po ba ang maaari niyong maibigay ng payo, RD, lalo na sa paggamit or pag-allow sa mga bata ng paggamit ng pellet gun? Yung pellet gun po kasi, sir, medyo hindi maganda yan pag ang naglalaro ay mga minor de edad kasi baka makasakit. So, yung gabay ng magulang, kailangan po talaga dyan. So, yun po, kung pag nangyari na yun, sir, at nawa ay mapagkasunduan na po nila yan at ma-resolve na po nila sa kanilang mga level lang. Kasi yung nga, ang nabanggit ko kanina, pag inakyat dyan sa piskalya at naging kaso, magiging abala po sa kanilang dalawa yan para sila mag-attend ng hearing. So ayan po, maraming salamat po sa inyo, RD, Police Brigadier General Andre Dizon, ang Regional Director ng Philippine National Police Region 5. Maraming salamat po, RD. Thank you po. Okay, Nay, ano po yung magiging decision nyo nung nalaman nyo na yung suggestion ni RD?
Ano po yung magiging decision nyo na ngayon araw ito? Tatanungin ko muna yung sir kasama ko kasi dalawa kami. Ano? Dalawa kami, sir. Dalawa yung sinaktan niya yan na pangyayari. Una, yung sinaktan niya yon. Sinakal niya at saka sinampal-sampal. Yung So, sinakal, ibig madam. sabihin, may record pang iba. Ito Opo. si Nanay Hindi ko Rowena. may... Yun, sir, yung nangyari nun, sir. nagkampihan, Dalawa, sir. Nagkampihan na dalawa. Yung sabi niya nagkampihan. Oo. Di ko ba yung sinakal? Ginanito ko man lang sa damit. Oo. Okay, Hindi mo total talaga meron yung kayong kaharapan na sa barangay. Kailangan nyo munang tapusin. At pag hindi na rin kayo magkasundo, tatanggap kayo ng CFA para makapagsampa ng kaso. Ikaw, ma'am, anong kuyan mo? Ano? Parang desidido talaga si nanay na... Madam Bernadette, papasensyahan mo na ako. Sorry na sa nagawa ko sa anak mo. Ngayon, pasensya na kung ang image ko sa'yo, ganun, ang taas. Kasi nabigla ako. First time lang naman natin magka-encounter, di ba? Hindi mo naman kilala yung pagkatao ko. Di lang talaga kaya ako hindi ako lumalabas sa bahay. Kaya akala siguro ang image ko sa kanya, ganun. Kasi wala ako masyadong friend sa Rizal talaga. Okay, Nay, ano naman yung mensahe niya? Sorry Kaya na, dahil pasensya na. Sorry talaga kasi bilang ina, Oo. yung sumbong ng anak niya, na Gusto ko na din kasi trigger, matapos. na Kasi kita may- yung anak mo, may mga ginagawa din. sampal niya. Gusto ko nga siya, sir, Ano po? panagutan niya yung ginawa sa anak ko. Mm, Trauma, sir. Ang kahit yung May trauma naman din yung anak ko. Ayaw na Kung may trauma yung anak mo sa bata ang nagkaaway niya. Ikaw ang kasi, kaya malakas ang loob. may ebidensya baga yung CCTV. May CCTV baga. Nagsusuri po May ako sa CCTV inyo. kung paano Kaya nga po. kang tigpilit gan yung anak mo. Kompleto. Kaya Pati yung nga, anak mo may CCTV. Pinapahaba mo pa kasi. Kaya nga, nagpasensya na ako sa mo. Anong gusto mong, anong gusto mong mo, gawin? ma'am? Para, ano po, kasuhan po siya. makakasuhan talaga. iba naman Nay. kasi ang iniisip niya. Para simpleng bagay yun na sa bata. Hindi yun simpleng bagay. Hindi yun simpleng bagay. Sinaktan mo yung anak ko. Hindi yun Sinaktan simpleng din bagay. naman ng anak mo yung Kaya anak ko. nga, Parehas away lang bata tayo. yun, away bata. Away bata. Hindi man yun- Dapat hindi ka na sumali sa kanila. Ang Hindi bata, ako sumali doon. Ang bata, pag Nagsisinungaling nag-away yung ang anak mo. bata, mamaya maglalaro Kaya nga, din nagpasensya sila. na ako. Wag Nagpasensya magsasabayang na nga magulang. ako. Sorry na. Pasensya Wala na, nang sorry na. Wala na sorry. Kasi abala din naman to sa atin Okay pareho. na, sir? Okay na po. So, Salamat desidido po. talaga si Nanay Okay po. Bernadette. Salamat Kaya, po. Nay, Salamat po. Desidido talaga si, kaya ano po yung kan mo? Ano po, sa akin, kasi wala akong ebidensya. Hindi ako nakapamedical. Kasi nga, doon nga, hindi ko maalam na gagawin niya yan sa akin. Kasi para sa akin, simple lang naman yun. Kasi naano ko Para sa iyo simple, para sa akin hindi. Sinaktan mo yung anak ko, simple? Pililit ka din naman yung anak Simple? ko. Ikaw ang naman din yung simple. Hindi yun simple. Sinaktan mo yung anak ko, simple? Oo nga, naka-admit na nga ako doon. Sir, baka magtaas pa ako. So ayan, Nanay Rowena, siguro naman naintindihan mo yung si Nanay Paano din po Bernadette. yung side ko? Na wala ako ka-ebidensya. Na napilit ganyan yung anak, wala akong medical legal kasi di ko naman niya alam. So ayun na nga, ma'am, kasi away bata, tapos yung napaniwalaan mo kasi yung sumbong ng anak mo, na yun na nga, na parang pinagkaisa ng anak ni Nanay Bernadette at yung kalaro niya na binaril yung anak mo. May ano din naman yung tama dito. Dapat pala pinicturean ko din tapos pinamedical ko din. Kaya nga humingi na ako sa'yo ng sorry. Hindi ba sumagi sa yung isipan na baka na hindi naman sinasadya talaga na ayan? Hindi, nagsumbong Tapos nga talaga sa kinausap akin. mo na lang sana yung nanay ni... Nagsumbong nga talaga sa akin na sinadya daw. Kaya yun nga, na-trigger ako. Yun naman. Kasi magkaiba yung away bata. Kasi sir, ang bata sir, mag-aaway sila, mamaya maglalaro. Doon din nga ako nagkamali. Nag-a-admit na nga ako sa'yo. Pasensya na, sorry na. Sana wag mo na yung paabutin sa ganyan na bagay. Kasi parehas naman tayo may ginagawa sa buhay. Mga busy. Kaya sorry na. Pasensya na. Desidido ka talaga, Nanay Bernadette. Hindi naman yung mabuti kung may black eye yung anak mo. Okay. Mag-uusap po Wala kami naman sa black eye yung anak niya.
Gusto mo pala magka-black eye pa? Hindi man May sa bukol. ganun. May bukol na, may sugat pa. Ganyan na yung mukha niya nung nag-ano kami. Hindi ko naman yan anak. Yung anak ko nandun, pumasok. Hindi naman yung ganun nung ginanon ko. May CCTV. Kaya nga, yun nga ang malakas ebidensya mo, yung CCTV na, O ano pang inaano mo? di naman yung ganun, di naman masyadong klarado sa, ganyan lang naman. Kumbaga, nabigla lang ganito. Okay Isang beses. Sige na, tapusin na natin. Si Nanay Bernadette talaga is talagang desidido. Dahil sa ganyan, ma'am, sasamahan po ng aming team itong pag-uusap nyo sa barangay ang sa Saan, proseso. sir? Sa January 9. Magkakaroon kayo ng pag-usap sa barangay. Alas 10. Alas 10. Opo. Willing ka naman, ma'am, mag-attend. Okay. Siguro doon na lang muna tayo mag-usap para kung ano pa yung medyos o baka magkapatawaran Kasi kayo. sir, may isa pa hindi siya nakakapagsalita. Yung kasama ko, yung isa pang yung sinaktan niya. Isama nyo na lang, ma'am, sa barangay. Paano ako po niya? Okay, sa... Wala akong ka-ebidensya sa sarili ko. May ebidensya ka, yung sinaktan, di ba binigyan kita ng may binigay ako dito ng CCTV, ebidensya mo yon na binaril ng anak ko, yung anak mo. May ebidensya. Man yun kasi, hindi man ako nakapag-medical legal din sa anak ko. May ebidensya na. Oh, kaya nga hindi ko na yung ginawa kasi gusto ko magkaayos na tayo. Eh di sana, nung nangyari nun, pinuntahan mo ako sa bahay. Nagtanong-tanong ka kung gugustuhin mo talaga. Busy man ako, madam. Pasensya na kung di tayo ka napunta. Busy man ako kasi may inaasikaso. Yung bunso ko, may pagka-autism, ADHD, ko siya maiwan sa bahay mag-isa. Okay. Sa January 9? Opo. Okay. Doon kayo mag-uusap, ma'am. Okay na tayo. Sasamahan pa rin namin kayo, ma'am, pag nag-uusap kayo. Hanggang sa, malay nyo, magkabati rin kayo sa pag-uusap nyo sa January 9. Ma'am, nandyan ang aming team para samahan kayo. Samantala, dumako naman tayo sa isang solar-powered water supply system level 2 ang inihatid ng Ako Bicol Party sa San Miguel Island, Tabaco City nitong Sabado. Sa pangunayan ni Congressman Zaldico at Congressman Jill Bungalon. Kaya po kita ngunya na aldaw, nin blessing, inauguration, and turnover. Kang pinaka-primerong solar-powered water system digdi po sa isla kan San Miguel. Programang ini nangunya na sa tuyang inaugurar, magayunon po, dakulaon na tabang, sabi nga ni Kagawa Donald, dakulaon po na serbisyo digdi po, lalong-lalo na digdi po sa Maligtay. Kami digdi ko ka gayunon dahil may malingawan baka binuhay ko digdi na ako namon dako yan sana ako na gayunon di naman kami nakuha ni Panginoon. Salamat ko kayo. We take pride of this accomplishment, no? For the longest time, ang problema tabi digdi sa isla kan San Miguel, tubig. And yaon tabi ang Ako Bicol Party List, ang sa idupong lingkod, Congressman Jill Bungalon, para magtaoning solusyon sa indupong haloy ng problema na kung saan iyo po ang magkaigwaning supply ng tubig. And ganyan na daw, na-realizer na. Ini pong solar-powered water system level 2.
tugang, aniw po kami nanganing na magtauning pamaskong handog. Apisar kayan, may dala po kami mga maray na bareta para po sa Saindo. Gusto po nitong free wifi? O mga tugang, courtesy of Congressman Joey Salceda and Congressman Jing Bonggadon and sa bilog na grupo, magkakaiba po ng free wifi. Dikti po sa isla ng San Miguel, dakul pang mga maabot na magagayo na programa. Dikti po sa isla ng San Miguel. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang misis, isang taon nang lumalaban sa stage 4 lung cancer. Ang ating Ora mismong pagtulong sa kanyang alalahanin. Abangan. At mga kaaksyon, tuloy-tuloy po ang pagbibigay saya ni Congressman Zaldico para sa kanyang masugid na taga-subaybay. Isa mula sa inyo ngayong hapon ang maaring matawagan at makatanggap ng 500 pesos. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, muya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin marahin na aldaw sa Indo Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos
at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol tabang ora mismo. Mula naman sa ating satellite office sa Kongreso, makakasama natin si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa iyo, Sir Rudy. Magandang hapon po naman yan sa inyo. Lalong-lalo sa atin sa Kabikulan. At kasama ngayon ni Sir Rudy si Delphine Rabe. At ang kanyang hinaing ay para sa kalagayan ng kanyang misis na 1 taon nang lumalaban sa stage 4 lung cancer. Magandang hapon sa iyo, Sir Delphine. Magandang araw po sa inyo. Okay, kamusta na ang kalagayan ngayon ng iyong misis? Nakakonfine siya ngayon sa Philippine Heart Center. Pwede na daw siya lumabas, pero hindi pa rin kami kalabas dahil kulang sa pambayad sa ospital. Okay. So, kamusta naman yung, paano nyo naman nalaman yung may iniinda na palang stage 4 lung cancer itong ang iyong misis tatay? Opo, meron siyang cancer sa lungs, stage 4. Ano nang mga gamutan ang pinagdaanan niya? Tatay Rudy, Tatay Rudy, opo, ano na po yung mga gamutan na isinagawa sa kanya? Kaya po siya napasok sa heart center dahil nagkakomplikasyon siya sa puso at saka sa baga. May anak po ba kayo ni nanay? Anak po kayo. Meron po isa. Okay, alam niya na ba ito na yung sitwasyon ng iyong misis? Alam po.
Okay. So, kamusta ang anak ninyo sa kinakarap niyong problema ngayon? Ano naman siya ngayon, matatag, intindihan niya kalagayan ng kanyang ina. Nung hindi pa to nagkakasakit si nanay, ano po yung trabaho nito? Siya po ay isang dentista. So ngayon na nagkasakit si nanay, paano nyo po ngayon natutustusan ang pangangailangan ng gamot ng misis mo? Nay, apo, tayo ngayon na nagkasakit si nanay, ano po yung source of income para mapagamot itong asawa nyo? Meron kami konting savings na may tago at saka tumulong ang may tulong ang mga kamag-anak ko po. Okay, sumasapat naman ba ito tayo sa gamutan at syempre yung pangangailangan nyo ng anak nyo sa pangaraw-araw? Kasi lang po sa amin, kaya lang dahil na hospital siya ngayon, kailangan namin ng tulong pambayad sa hospital. Okay. So, ibig niyong sabihin, ang inaalala ngayon ninyo is yung bayarin or bill sa ospital? Opo, opo. So, magkano na po yung umabot, yung bill natin? Halos umabot na po ng 700,000 ang kanyang mabayarin sa hospital. 500,000. Okay, para sa aga... 700 po, 700. 700,000. Lahat na po yan, Tay? Opo, opo. Okay. Lahat-lahat na asugyaw. Okay, para sa... Sa piling niya. Okay, Tatay, para sa agarang pagtugon sa pangangailangang medikal, balikan natin Sir Rudy. Sir Rudy? Ito nga po. Okay, narinig nyo si... Opo, narinig nyo si Tatay. Araw ng pagbibigay po natin ng tulong dito sa ating mga kababayan, dito sa NCR. Hindi lang sa NCR, sa buong kapupula ng buong Pilipinas. Kaya nga po, araw ngayon ng People's Day ng Ako Bicol Party List. Unang-unang araw ng Enero, January 6. Ito ang unang-unang People's Day ng Ako Bicol Party List. Kaya nga po kanina, napakadaming pumipila po rin sa atin. Siguro mga 500 tao o mahigit pa. Ito si Tatay ay naglakas loob na lumapit po sa ating mga staff para magtanong kung sino po ang dapat kausapin para matulungan po siya. Okay. Tamang-tama naman, at ako naman at marami rin naman akong pinakausap na tao at isa naman ay dumulong sa akin at siya'y humingi sa akin ng tulong para sa kanyang may bahay. Sa madaling salita, tinignan ko kagad ang kanyang mga dokumento para kung talagang matulungan natin itong ating kababayan ito. Nung mabasa ko ang kanyang mga dokumento, talagang malaki ang kanyang babayaran sa Art Center. Kaya ako naman, ginawa ko bilang isang in-charge ng assistance dito sa NCR. Tinawagan ko kagad ang ating buting Congressman Saldico, upang matulungan ang ating itong kababayan na si Sir Dilpin. Kaya, ang response kagad sa akin ang ating buting Congressman Saldico, magkalooban siya ng 100,000K para pagbayad sa hospital sa Art Center. Ora mismo. Ora mismong makukuha ni Tatay. Ora mismo. Yun. Nakakadong kanyang guarantee letter. Yun, talagang nga Ako Bicol, hindi lang sa Bicol tumutulong si Congressman Saldico, pati na rin sa buong Pilipinas. At maraming salamat po sa iyo, Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Balikan natin si Sir Delphine. Sir Delphine, ano po ang masasabi ninyo na sa tulong na ibinibigay ng Ako Bicol Party List, especially ni Congressman Saldico? Maraming salamat po sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo, sa Ako Bicol Party List, kay Congressman Saldico, kay Congressman Jill Bungalon, at si Sir Rudy Vizcaya. Okay, maraming. Tabang sa Karayahan. Okay, maraming salamat din sa inyo.
Kuya Delphine, isa kayong inspirasyon at dalangin namin ang agarang pagaling ng iyong misis. Marami pong salamat. Alright. So ito na mga kaaksyon, isang regalo para sa bagong taon ang hatid sa inyo ni Congressman Zaldico sa kanyang mga masugid na taga-subaybay. Huwag na nating patagalin to at tawagan na natin ang mananalo ngayong hapon. Hello? Hello po. Alright. Magandang hapon. Ano po ang iyong pangalan? Margie Oloya po, sir. Opo. Ilang taon ka na po, ma'am? 33 po. Tagasan po si ma'am? Buyuan, Legazpi City po, sir. Buyuan, Legazpi City. Nanonood ka ba ngayon mismo ng ating live? Opo, sir. Kaso na tumawag po kayo, sir. Alright. Ano ba yung hanap buhay? Wala mo po, sir. Dito sa bahay lang po. O may pamilya ka na rin ba? Meron na po, sir. Okay, anong masasabi nyo sa kwento ngayong natungayan ngayong araw na ito? Yung dalawang nanay po na dapat po tawaran po sila para hindi po umabot na sa husgado yung yung problema po nila. At dahil dyan, ikaw ang maswerteng napili ngayon na mabigyan ng 500 pesos. Maligayang bagong taon sa iyo at sa pamilya mo. Okay po, sir. Salamat po, sir. Okay, anong mensahe mo sa programa at kay Congressman Zaldico? Maraming salamat po, sir, kay Kong Zaldico, tapos po sa Ako Bicol po, sir. Okay, mensahe mo sa ating taga-panood ng programa? Sana po manood din po sila para sila naman po yung manalo. Okay, matagal ka na bang nanonood ng aming program? Opo, sir. Pag wala pong load, sir, sa radyo po, sir, ako nakikinig, sir. Sa Radyo Oragon. Okay. Okay, ma'am. Congratulations. Kakausapin kayo ng aming staff para kunin ang mga detalye upang maipadala sa inyo ngayong hapon mismo ang pamaskong natanggap ninyo ngayong hapon. Maraming salamat ulit sa iyo. Salamat po, sir. Okay. Tuloy-tuloy ang regalong hatid ni Congressman Zaldico para sa kanyang masugid na mga taga-subaybay. Malay nyo, mga ka-aksyon, kayo na ang susunod naming matawagan. Para sa mechanics, una, dapat nakafollow sa social media pages ng aming program mula sa Facebook, YouTube, TikTok at Instagram. Pangalawa, manood sa aming live program mula Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Pangatlo, mag-like, shares, at comment sa aming live program ng inyong opinyon tungkol sa inyong napanood. Pangapat, mag-iwan ng inyong detalye sa aming Facebook Messenger, pangalan, address at contact number. Maligayang bagong taon sa inyong mga ka-aksyon. At para naman sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, 8:00 ng umaga hanggang 5:00 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, 8:00 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula 10:00 ng umaga hanggang 12:00 yan ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Zaldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Gowa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, 8:00 ng umaga hanggang 4:00 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol tabang ora mismo.
At hanggang bukas mga kaaksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Tabang Ora Mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan.